Hello mga Uragon, kumusta? So, welcome again sa Iwalski World. At gusto kong i-share sa inyo yung experience ko na unboxing ng isang equipment ko sa pagbablog. So, hello, what's up mga Uragon? So, andito tayo ulit ngayon para sa pagbubukas ulit ng isang kahon na kokompleto sa ating equipment para sa ating pagbablog. So, kung napanood nyo yung una kong unboxing, yun na yung Boya mini microphone. So, tonight, gusto kong i-share sa inyo yung pag-unbox ko naman nung nabili kong tripod. Significant yung gamit na tripod dahil unang-una siya yung equipment na magagamit mo para mas maayos, mas maging maganda yung result nung video na ipoproduce mo. So, gusto ko din i-share sa inyo yung experience na yon. The same thing doon sa experience na shinare ko sa inyo nung mag-unbox ako nung mini microphone. So, eto na siya. So, dumating lang siya kanina, pero actually, na-order ko siya last week pa. So, ayan, kung nakikita nyo mga guys, mga Uragon, kung nakikita nyo, fully sealed pa siya. So, ayan. So, gusto ko sama-sama tayong tingnan kung ano ba yung nasa loob ng kahon. Ayan. So, galing pa rin siya sa Divisoria Mall sa Binondo. Ayun. So, actually, kasama ko dito si Mrs. nung canvas kami nito sa Divisoria. Pero the same thing lang din doon sa mini microphone na canvas ko, parang mas mahal pa sa Divisoria. So that's why I decided pa rin na bumili sa Shoppee kasi mas convenient siya. Ayan, medyo mahirap lang siyang bukasan. So okay naman yung packaging niya, mga guys. As you can see, nakabalot din siya sa bubble wrap, plastic bubble wrap. So, titingnan natin. So, hopefully, katulad nung pag-open natin dun sa mini microphone, sana wala siyang damage. Kasi dun sa uli nating pag-unbox ng mini microphone natin is wala siyang damage. So, we are very fortunate. Ayun. So, okay naman yung paka-seal niya. So, sa labas, merong bubble wrap plastic. Tapos sa loob, naka-fully sealed pa rin siya. Ayan, madaming scotch tape. Ayan, scotch tape. Ayan. So, sirain na natin yung plastic. At syempre, yung plastic na ginamit nila na packaging dapat ay i-dispose nyo ng maayos para hindi na makadagdag sa basura natin sa paligid. So, taran guys! Ito na yung tripod na nabili natin online. So, it's a tripod 3120A. So, medyo kupi lang yung kahon, pero sana hindi naman nakupi sa loob. Ayan. Tcharan! Ay! So, nakumulong siya. Hindi siya yung katulad niya kasahan ko. So, meron siyang parang bag na lalagyan ng tripod natin. So, ito na yung small tripod natin. Yung gamit ko kasi na tripod, malaki siya. Para siya sa DSLR camera. Pero gusto kong mas maliit. Kasi mas okay siguro siya kasi mas handy siya. So, pwede mo siyang dalhin sa labas na ganito lang sura niya. So, along with this one, meron siyang nakalimutan yung tawag natin dito, pero meron na siyang lalagyan. So, kung ikakabit mo dito, halimbawa yung mobile phone mo o di kaya yung mini microphone, meron na siyang kabitan. Along with this one, meron siyang ganito, cellphone holder. Pero hindi ito yung inaasahan ko kasi ang nakita ko doon sa pagbili ko nito online, yung parang nakaklip na yung mobile phone mo. Hindi siya ganito yung itataas mo pa siya. So, parang lalagay mo lang yung mobile phone mo. So, hindi ito yung inaasahan ko. So, medyo disappointed ako guys. Pero, okay lang naman kasi at least dumating na yung product at
ayun, sa binayaran ko, tingin ko okay naman siya. So, tingnan natin yung mga paa. So, medyo i-check natin yung mga paa, kung okay ang mga paa. Parang fragile masyado yung ating mga paa. Pero hopefully, wala siyang sira. Kasi ito yung sinasabi ko na risk, kapag bumili ka sa online, so minsan, syempre, you're taking a risk kasi hindi mo alam kung damage siya or may sira siya or okay ba yung products. Pero so far, okay naman siya sa tingin ko. Hindi nyo lang siya makikita sa camera, pero try kong patayuin siya. Tapos paikutin. Ayan. Ayan. So, halos karamihan ng kanyang gamit dito is pure plastic. Pero merong ilang mga steel ata to, pero tingin ko okay na din siya kung nagsisimula ka pala lang naman mag-vlog. So, yung equipment na ganito, sa tingin ko malaki na yung may tutulong sa'yo. Ayan, so nabili ko lang to sa Divisoria ng nasa 210 pesos. Hindi, sa online, sa online shop ko, kasi galing nga siya ng Divisoria. So, sa online shop, nabili ko lang siya ng 210 pesos. Kasama na doon yung shipping fee. So, sa tingin ko naman, okay naman siya, guys. Pero, titingnan pa rin natin kapag ginamit ko na siya sa mga future video making ko kung talagang tatagal siya. So, ayan. So, maraming salamat, mga Uragon, sa pagsama sa akin at pag-join sa akin sa pag-unbox natin ng tripod. So, finally, meron na tayong small o mini tripod na pwede natin magamit sa pag-video natin. So, thank you very much. Kung nakatulong sa inyo yung video na to, yung vlogging na to, please subscribe in my YouTube channel. And hopefully, ma-enjoy nyo yung mga videos na nandyan. At sana ay, ayun, please do subscribe. And, yan, Diyos mabalo sa Indogabos. Salamat mga Uragon. Bye-bye.